May pangalan niya. Erica's Delight. Pastillas. Oy! Nade mo diya. Kakao naman eh. Erica's Delight. Nakaroon din sa akong atubangan mga dolha. Nipalit jug ko. Grabe. Nakatilaw usaganiha. Monggo. So, nato jug ko silang tindahan. Nipalit jug ko. Kani, upat ka flavors ang akong gipalit sa Erica's Delight. Pero, kani, silingan na rin nila. Pero parang pareharan ni kalami. Miray. Ang Erica's Delight, hopya di Cebu. Ang lamian ng mga hopya diri sa Cebu, mga dolha. Kanya akong ikaon karon, grabe ka creamy gyud. Imi kaayo. First time ko nakakaog hopya. Dili jud ko galahag mga hopya, pero katong nakatilaw ko sa ilang hopya. Na, ayun ko nga. Paborito na nako ni. Nasa lay mga flavor, mini hopya monggo, nasa lay monggo, nasa lay pastillas. Tapos, nasa lay original nila. Mo ni ang original sa hopya di Cebu. Tapos kani, ube. Nasa lay ube. Kini miray, ito na po yung testing yan ng miray mga dol. Kaya siya, ang flavor ani, akong gikuha kay pineapple ube. Woo! Pwede rin na i-mix na yung pineapple ug ube. Gidaw. Wow. Long. Kaya sa combination niya, ang sa top niya kay pineapple. Unya sa ubos niya, bottom. Dami yun ang bottom, ube. Muna, mas lami yun siya nga puli-puli yun na. Nasa taas ug nasa ubos. Kayo. Sulit kaayo mga doll ha. Sulit kaayo ang palit mo ani. Bigyan kayo ng ingredients na sa sulod. Puno kaayo. So, sulit kayo yung pagpalit. Kung kabalo mo mga doll, sabi itong hilig kayo mong laglaag. Naman yun mo dito sa Cebu. Mas asa mong lugar mga doll ha. Pwede kaayo mo order ani. Pwede kayo sila mo ship diha. Kung asa mong lugar ha. Pwede kayo mo order. Address sa comment section ang ilang page mga doll. So, kontakan lang sila. Pwede mo di mo order. So, kani akong tilawan kay chocolate fudge. Ay. Chocolate fudge. Ano siya? Ano akong sulod do? Grabe kaya. Order na mga doll ha. Pili naman kung yun sa gunahan ninyong flavor. Pero makaingin ko nga. Tanang flavors nila mga doll, magustuhan yun na ninyo. Labaw pa sa inyong mga anak, magustuhan yun na. Erica's Delight, Hopya di Cebu, Miray, Bread and Pastry House.